Pero sa ngayon, para sa kalaman ng lahat, si Gerald Santos ba ay single? Yes. A single. Kaya mga girls, mga nanonood ngayon, single ngayon. Kapiti, ayan, wala pa rin akong boses after ilang linggo na dahil ito sa aming Hong Kong adventure. Pero ngayong araw na ito ay talaga nga naman meron na naman akong isang special guest na kung saan nga naman ay isasalang natin sa ating Fast Play channel. But before that, please don't forget to subscribe to our channels, Energy FM, Energy Space FM Space 106.7, and of course, sa aking channel po na Kapitana Sisa. And don't forget to subscribe po para mas ma-follow niyo pa po ang iba pang sa mga kaganapan dito sa Energy FM. Pero ngayon araw ay kasama ko na ang isang internationally acclaimed na ito eh, kasi nag-be Miss Saigon na in fairness. Dating na talaga sinusunda ko lang to from Kapuso Network na nagsimula siya from a singing contest hanggang sa nag-boom ang career. But ngayon, Miss Saigon star na. I-welcome na natin, Mr. Gerald Santos! Hello! Hello! Thank you for having me and hello sa lahat ng viewers mo. Ayan, at syempre sa lahat pa din po. Pero ngayon, araw na ito, ito lang. Napakasimple lang ang gagawin natin. Okay. Para lang itong katuwaan. Kung napapanood mo yung ginagawa ni Tito Boy Abunda na fast talk niya, okay, sa akin naman fast play. Fast pero may mga choices ka na mga pipilian. Depende sa'yo kung gusto mong i-elaborate, i-explain. Okay. But it's up to you, Aleta. Alright. Kaya sinabi ko pa rin kanina, di ba? Kung ayaw mo sa Duterte, okay lang din. Pero kung game ka, okay lang din naman. Napanood ko kayo kanina, ang saya-saya niyo. Eto na, simulan na natin. Ano-ano yung mga bagay na hindi kayang mawala ni Gerald Santos? Una-una, kanino tinapay? Tinapay. Kuryente o tubig? Tubig. Ice cream o cake? Ice cream. Shaving cream o hair wax? Hair wax. Deodorant o cologne? Cologne. Shampoo, sabon? Sabon. Pwede mo kasing gamitin yun sa ano yun. Handa, totoo. Wala kang ano. Oo, pag wala ka ng choice. Misa sabon. Pero dapat manlawan mo lang na mabuti kasi di ba nakakadandrap yung pag hindi na banlaw. Medyo matigas siya. Ito, masunod. Hindi mo kaya mawala, powder or lotion? Powder. Bidet o tabo? Tabo. In fairness, pangalawang artist siya na pumili ng tabo bukod kay Edward Barbers ng Mayo Heart. Alam mo yun, hindi ko akalain yung tisoy-tisoy na itsura ni Edward. Tabo, tapos ikaw din tabo. Bakit? May storya ka sa bidet? Bidet, bago lang yung bidet. Bago lang yun eh. Kung baga, medyo inabot ko kasi yung ano eh. Tabo talaga. So, ano muna tayo? So, doon nila sa basic. Eto na, hindi mo kaya mawala, pants or shorts? Shorts. Brief or boxers? Brief. Eto na, hindi mo kaya mawala, babaeng minamahal o kaibigan? Kaibigan. Eto na, bakit? Kasi, ang kaibigan, pwedeng jowa. Ilan lang yan eh. Akala? Akala ko yung kaibigan kasi pwedeng jowa eh. Oo, yung kaibigan, ano yan eh. Precious talaga. So, mas more on talagang friendship so, goals. So, yung girlfriend, pwedeng, ano, yung minamahal pwedeng... Sabagay, mapalitan. Oh. Pero yung kaibigan, hindi, kilan lang sila. Oh. Wow, seryoso. The future, behave o bastos? Bastos. Ay, talaga? Bakit? Bastos din ako. Papalitan ko na po yung image ko. Gusto ko na rin po maging basto. Kurento na, anong mas gusto mo sa babae? Long hair or short hair? Long hair. Maitim o maputi? Maputi. Ah. Ano mas gusto mo? Kurento na, mas gusto mo ba yung flat-chested o yung medyo bumpy-bumpy? Ay, yung meaty. A meaty. Ah, okay. Hindi ba ko lang yung term? Yung meaty, oo nga naman. Meaty-meaty. Sa position naman, mas gusto mo patalikod, paharap? Pareho. Ah, talaga? Nakakainis na, pinagpapawisan ako. Ako yung pinagpapawisan sa interview na ito. Eto na, saan mo mas gusto mo migas? Sa kutsyon o sa banig?
Sa kutsyon, syempre. Sa malanggol. Ah, talaga. Eto na, dahil dito talaga marami talaga ang nahihirapan sa dami na nalag-invest ko. Kung papipiliin ka sa dalawa, anong mas gusto mo sa isang relasyon o mas pipiliin mo? Ikaw yung nagkulang o ikaw yung bumitaw? Sina yung laban mo siya? Oh, ang mayroon na yan, no? Sa ba nakakapit? Kung saan mo gusto? So, depende ako sa nakakapit eh. Hindi mahirap bumitaw. So, sa isang relasyon lang naman, mas gusto yung bang ikaw yung nagkulang na o ikaw yung bibitaw? Ako na lang yung nagkulang. Ang talaga. Kasi parang ang hirap sa pakiramdam na ikaw yung nag-iwan. So, mas okay na sa atin. Ikaw na yung magparaya. Kahit masakit. Ayan. Eto na. Anong worst experience mo to a fan? Worst experience? Ayun, yun nga yung nakwento ko kanina. Yung may isa kaming show sa Davao at that time. Ano yun eh, kagulo mga students eh. Nagulat ako, dinakma niya yung ano. Oh, talaga? Dinakma niya si... Si Junjun. Si Junjun. Hindi po si Binay, ha? Si Junjun, no. So bagay na, bagay na kapangalan nga yun. Hindi, tapos. So, ayun, sobrang nagulat ako kasi parang babae pa ata yung... Oh my gosh, o tapos? Ayun, so, palibasa nga lalaki naman ako para sa akin. Okay lang. Ano na lang, okay na lang. Pero, hindi pa rin okay. Ang talaga. You felt, ano pa rin, violated. Oo. Saka masakit, ha? So, hindi ka, parang pinagigilan niya. Ay, nung pagkahawak sa genital parts mo naman, syempre, which is very off na yun, yes, ba? Yes. Hindi ka ba yun, kasi katulad niya, nung nakwento ni Shanti Do, nangyari sa kanya yun. Kaya nasa kanya, kay Shanti Do, parang nasakal yata siya, pero hindi na niya pinagpatuloy yung show kasi medyo para oops. Unruly na. Pero ikaw, kinontinue mo. The show must go on. Yes, yes. Diba? Hindi ka naman na bad trip. Na bad trip, pero yun, while performing, mawawalan na yung bad trip. Because yun, the show must go on. Ako baga mas nakafocus ka more on performance. Yes. Yan naman talaga pag artist ka, diba? Kahit anong mangyari, diba? The show must go on, tuloy pa rin. Kung ano yung pinunta mo doon, gawin mo, diba? Na nakakaloka. Pero eto, kasi sa ibang artist naman, yung experience nila, katulad yung nabalitaan, ayaw ko kung nabalitaan mo about yung issue ni J.K. Labaco ay Darren Espanto. Parang siya show ka ba? May mga ganong insidente rin ba na sinisigaw ibang pangalan pero ikaw? Thankfully, wala pa naman ako. Ah, wala. Wala pa. Oo. Pero ikaw, yung mga ganong, kunwari, napipikon ka rin ba? May instances ba na napipikon ka rin sa fans? Kunwari, siyempre yung iba medyo unruly na talaga, medyo bastos, katulad yung nandakma sa'yo. Siguro depende sa demeanor, depende sa tono nung magsasabi. Kung nagbibiro lang naman, okay lang naman. Pero kung nangi-insulto talaga, siyempre ma-insulto po talaga ako. Aasar din ako talaga. Pero so far walang experience. So far wala pa. Ayan, man. Kasi mabait ka naman. Ayan, message to a fan dun sa mga nangangarap din na maging katulad mo. Ayan, message ko sa kanila, just continue to improve your craft. And kung sino man yung mentor nyo, pakinggan nyo. And don't stop dreaming. Ayan, talagang huwag susuko kung ano man yung mga pagsubok na pinagdadaanan. Ako, dumating din sa point bago yung recycle, parang gusto ko mag-quit na yun. Parang gusto ko, ano na lang, parang mag-aral na lang, gano'n. Pero, parang... Saved by the bell. Dumating yung Miss Saigon and munti ka na ako sumuko pero paano yung kung sumuko pala ako? So walang Miss Saigon, hindi ako kung nasan ako ngayon. So huwag kayong susuko, just continue and lahat ng mga pagsubok ay may dahilan yan kung bakit binibigay sa inyo para mas maging matatag pa kayo. Correct. Hindi. Baka tulad na nangyari, di ba? Maaaring nawalan ka ng konting, di ba, bago mag-Miss Saigon, yes. Na akala mo hopeless na. Yes. Pero bang, biglang hindi door ang inopen. Gate talaga ang inopen. Kasi, gate ng Buckingham Palace. Oo, kasi bigger opportunity na nagbukas, di ba? At aminin man natin, di ba, sa industriya, sa Philippine industry talaga, halos ilang mga artista, singer ang nagpapakamatay na mag-audition dyan. Hindi lahat napipili na mapabilang sa napakalaking production ng Miss Saigon. At palakpakan naman natin dyan. Sincero, diba? Ayan.
promote naman natin mga social media na pwede natin, pwede kang i-follow ng ating mga fans. Ayan yung aking social media accounts. Please follow me sa aking Instagram and Twitter at TheGeraldSantos. And on Facebook, facebook.com/TheBallotPrinceOfficial. Pakilike and pakishare. Ayun. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Gerald. It's an thank honor. Thank you. Ayan. Sobrang honored po ako talaga na ma-interview siya ng Bonggang Vlog. Anyways, mga pangga, if you like this video, please do like, share, and subscribe to our channel till our next Fast Play Challenge. Bye!